Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Love you guys. Tugnaw guys. Mayang hapon. Mayang hapon. Ah. Nahilot na nagawa pa. Nahilot pa kaisa. Dire? Kadwa na ron. Kadwaran. Dugay na to. Isang taon na. Sige. Ano sabihin pamati ron? Hindi ako may sakit ng liog. Tikig. Sakit ang mong liog. May tikig. Di ka kalingi. Sakit ng liog. Sakit ang lingi. Hindi po sakit ko ng liog. Sakit ang dughan. Ito po yun. Ano sa pag yun? Diabetes. Diabetes. Ano sa may kataas mong diabetes? Hindi mo ko. Ano mo ko yung diabetes? Ano pa? Wala liog. Lawas. Liog, lawas, likod. Kano sa kalas ako nahilot? Dali mo tuwing ko. Naging tuig. Karon lagi tuwing ko. Naging tuig na. Oo, lagi tuwing na. Tuig na. Ako pa sa mga anak, pahinod ako anak ko doon. Ako rin ba na to? Nung nakainom daw ko sa iyo ha? Wala siya sa YouTube daw. Bukan mo sa YouTube. Wala na ka YouTube. Wala ko sa YouTube. Ba? Ako anak mali ang gusto ko pa sa YouTube. Ano man? Kita na siya. Makitaan. Makitaan siya sa kwan. Kasi naman makakita. Sige, asa kayo yung balay? Isang bilis. Christian Village, ayan. Masig na kay shout out sa taga-Christian. Ito, shout out. Masig na kay hello, kumusta taga-Christian? Mau ba? Yung mga kwan. Yung Yung masawa. Ano ba lang? Ano ang tiyong na? Diabetes ni. Ha? Una ko, di mo kung sumagaw man. Kanaon, kahit. O ipiyong nimo makakita ka. Mga sumagaw. Kung kanaon O ibuka nimo di ka kakita. Mga sumagaw ba sa likod. Inom na kag soft drinks. Wala lang yun. Kape. Happy lang. Bawal na. Musamot ka na. Musamot ang sugar sa kape. O sa mga viewers na ko diya, hinahinay ta ng mga kape, bawal na siya. Kung makaanhin mo po, linanta mo, anong bawal ang kape sa sugar. Ha? Soft drinks, juice, Kape. kape. Hindi na sukar. Ha? Hindi na sukar. Kasi di masukal. Hindi na sukaran ba? Kung Meron kang kape. bawal lagi kape. Bawal yan. Bawal ka ng kape. Kaya para matinaw atong pananaw, sige lang tag tubig. Inikinom nimo sa isa ka basos tubig, mainom ka tubig yun. Kailangan di pag mainom no. Tigaan nimo isa ka buok, limonsito. Bilban akong sahib. Pero brand. Pwede bilban. Pwede pero brand. Di na asukal. Milo. Walay asukal. Okay? So ayan guys, shout out sa taga Christian Village, ya? Digo City. Hello sa inyo ha. Hello sa inyo. Kumusta naman diya? Shout out sa inyo taga Christian. Si Sir Dre, no? Ayun, silingan. No, silingan ni Sir diya, taga Christian. Rigos. Kita na kailan niyo diya. Nasa Sir. Atong tabangan, no? Mamaayo, ano ba na sa pagkampo sa Ginoo. Of course, mga viewers ako outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Laos, Singapore, Japan, United States, Malaysia, India, Indonesia. Yan, thank you for watching my YouTube, guys. Thank you so much. Please subscribe, like, and share. Subscribe po. Ayan. Thank you so much. Kumusta? Siyempre, ang Pilipinas, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa Pilipinas. O sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyong suporta sa kuha. Kung karoon lang mga kakita sa channel, please subscribe, like, and share po. Shout out sa taga Digo City, Davao del Sur, lahat ng mga suki na ko sa Mindanao. Maraming salamat niya kung ganun mo mag-friend ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o kang Eric Hilot ang traditional. So anak kung ganun mo mag-friend sa kuha. Sa mga nag-comment sa kuha, nag-comment. Kung taga-asa ko, taga Digo City ko, Barangay Sunuan, First Land Street, Rabina Compound, Purok Mangga, nasa likod lang, no? Wala ka po sa gym. Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, so shout out sa mga nag-comment sa kuha, mga subscribers na ko, maraming salamat. God bless sa inyo tanan. Ang katawala pang hello, dali na mo. No, labi na yun, ginadala-dala pa na ninyo ingat pamate. Dool naman sa kwadra ka itong tabangan, manikamot nga mamayin mo talaga. Ayan guys, maghilot ako kay shout out sa taga Christian Village, Digo City. Please subscribe po. Love you guys.
mo na, wala ka? Sino ba? Kung saan mo yung trabaho? Motor ko. Nag-motor. Motor? Palas ko. Kanay irog na, kanay irog. Ay, natutulog ka. Irog dito sulod. Sige, kanila, kanay. Sige pa. Sige pa. Up, kanay. Kamot na to. Saka na kamay, dire ko to, kaya kong kamot. Ang utang. Ulo? Saka ulo. Kamot na dire, kamay lang. Up, tama na, kamot na to. Kanay, kamot. Na. Tuyok. Isa. Pero ano na ko, up. Kanay, irog daw, irog. Di ba? Up. Okay na. Okay. So alright guys, please subscribe po, magsugod na kong hilot ha. So, kung siya pa kakasubscribe, please po, please subscribe. Thank you po. Distribute may loadings sa mga pictures. Malangit ako daw. Kagas. Mana. Yun. Agaw ni kagas. Ako gihilot.
Ikare mo. Ato magi. Ito sabay kandulim. Buk lang. Kung sa ganyan ganun, dito ko sabay ka nila manang. Sundokan rata mo sa sinikiwan. Ha? Sorry. Silin na? Nalagyan sa pamalitan. Silin na eh? May display box sa mga sa pamalitan. Diyan lauran. Kung naaman atas ba do? Wipis o sa ba do? Layo na kahit itong lunes. Ang display Domingo, kagahapon muna. Pwede ko ka mamalit karon kaya anang tubig. Nabutang nga ba yung G6? Ano, mama na ginatong tudlo nila. Muma sa balde. Nabutang nga ba yung G6? Lahutay na na siya. Hindi, mangita. Nagawa na na matutay. Backlight ah. Tagan, meron. Sabado, tama lang yun. Wipis o Sabado na. Balik na sila. Ayun, nabito yung kondo. Tapos yung talaga. Nakalimutan na niya. Baka may nom? Baka may nom beer, boss? Ah, very good. Garilyo, Wala sa po. taon na. Garilyo po.
Pwede na, silin. And guys, please subscribe po. Mapakaka-subscribe.
Yan. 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 Ayan ta, hayang. Ayan na, hayang. Kaya mapagod. Ayan, nay. Ayan, nay. Ayan. Ayan. Okay, bukas ako. Ayan. Diba? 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 Kaya? Kaya, kaya? Wala. Okay, gamay pa, gamay. Stop, tama na.